So padung na mi guys. Bit-bit na mi kuan. Mga food packs of about 50 to 55 para sa mga bata guys. So Ma'am Rachel na ito tumoy na nasa iskina. Baka yan. Okay lang. Ma'am Rachel oh. Hi. Yun. Dyan? Oh. Ikot na lang po natin rin. Ma'am, Ikaw? dito kang agit. Dito lang. Dito lang agit. Dito lang. Sanay naman po. Hindi niyo ba anak kung kuya ko dati? May ubay good guys. Oy! Ito lang, sir. Okay, igor pa. Dito ka lang, Dito, tapad mo nga dito. Dari yan. May lamesa tayo doon. Tanong ko kay Conce. Kanina kausap ko eh. Hindi tayo. Actually, Dito na lang. tigas sana lang kasi hindi yung daanan. Sobrang Oo nga, okay lang yan. Pero may next Saan kayo gumala? Wala pa. Congrats, Ma'am Rach. Ay, congrats sa anak mo ah. Ayan, ito. Ay, ito pala. Ay, ito pala. Congrats. Congrats, ma'am. Congrats, ma'am. Congrats. Grabe, diba? Ito yung si Bunso. Oo, Ayun. Buti sumama Ay naman kayo sa vlog. Hi, hi. Ayun. Buti sumama kayo. Yung anak ko naglakad na dun eh. Nag-abang kanina eh. Sabi niya, May ano yun? Actually, Ha? nakulangan ako ng time. Hindi ko na Mamoki lang yun, oy. ako. Tapos, Sana all. Galing naman. sa barko. Ay, saan tayo dyan? Hindi ko kabisado. Mukuhan tapos Talisay mo. tayo. Talisay tapos. Bunok. Tabuno. Ito. Balik na. Oo. Lawaan. Dawaan ka. Ano tayo lawaan tres ya? Hello, Consi. Consi. Papunta na po kami. Saan po kami banda dyan sa Welcon? Sa Wilcon mo kami antayin, Consi, kasi di namin alam yan. Parehas kami walang alam. Hindi po ako tagal dito. Okay. Salamat, Consi. Papunta na po kami. Sige po. Meron akong konsyal na nakonta kasi yung ka-workmate ko sa Andiman, sa Imol. Pinsan niya yung konsyal dun sa Lawaan Tres. So yun yung binabanggit na may mga bata nung marami na walang-wala. Ang pinili ko mga bata, yung wala talaga na, Tama. yung, alam naman natin yung iba na may mga trabaho yung magulang, nakakain naman sila. May mga dito, di ba? Yung parang mga aitas, mga mangyan. Yun ang Meron, gusto pero kong puntahan. Mingla yun. Mingla. O, napunta na rin yun ng Ibo Yun na, All actually, Stores eh. Yun yung gusto kong puntahan. Next project. Sunod. Yes. Yes. Thank you. Ayun. Sunod. Punta natin sila. So Ma'am Rach, ikaw talagang founder nitong HK Foundation. 6JNR. Yes, 6JNR. Actually, 6JNR. it's 20 years ko nang ginagawa to. Hindi pa uso yung mga vlogging. Okay. Hindi pa Nice. uso yung Oo. Actually, I started doing this kasi yung anak ko is premature baby. Sabi ko, okay. at saka yung mga anak ko sa akin din. So parang pledge ko na yon. Parang sabi ko, gusto ko, gagawin ko to kasi kapalit nung health ng mga anak ko. Tapos, Totoo. at the same time, gusto ko rin kasi hindi ako nagta-times eh. Parang times ko na lang din. Diba? So yun, nag-iipon ako yung kita ng yung income ko sa resort at saka yung other income ko sa real estate, mga commission ko, nagbibigay ako ng pondo doon ng amount para doon kasi Balik solo mo. ko to eh. Actually, yung pondo ko, yung ginagastos ko dito is own pocket talaga. Yun ang ko talaga. Galing. Pero kasi yun ang masaya kasi, yun kung saan ka, kasi ang buhay natin isang beses lang sa mundo. Mas maganda gamitin natin Totoo. sa maayos. Totoo yan. Kaya pala ang dami mong blessings, Ma'am Shell. Yes. Nakagraduate na si Yes! si Iha. Anong uli pangalan ni Janine. Jenny din? Yes, Janine. Jenny din. Oo. Jenny din ako eh. Oo, kaya actually, Jen, kaya pinilit ko talaga siyang sumama kasi
pinag-pray ko talaga kapalit ito yung pagpasa niya. Tapos alam mo yun, sabi ko, Lord, talaga, alam mo, naiyak ako talaga kasi yung pledge ko na yun, para sa kanya pala talaga. Wow, Kaya sabi nice. ko, buti nga sumama kasi minsan may alam mo yun, para sa kanya kasi talaga rin. Nice. At least, di ba? May ma'am ka na. Oo, actually, alam mo, tuwing birthday nila, meron akong isang bayampunan na lagi kong pinupuntahan. Pag Okay. nagpa-birthday si Pam, doon siya nag-help doon sa mga matatandang Okay. kinikater namin. So, Nice. ganun din si JN. Si JN naman sa mga sa mga ITAS area, ganun. So, yun siya. Yun ang mga pinupuntahan ko. Yung talagang liblib, yung mga talagang hindi napupuntahan, hindi talaga nabibigyan ng tulong. Yun ang mga pinupunta ko. Pero hindi alam ng mga tao yun. Personally, ako lang talaga yung gumagawa. Pero okay yan man kay. Yun. At least, doble mamalik sa'yo. Yes. Health at saka bless. Yung Yes, naging at saka health. para sa mga anak mo ba? Okay yan. Pero nakakatuwa, Jim. Thank you talaga. Oh. Okay lang. Mahilig. Yan yung mga inanod. Ay, grabe. Yan mga Wash bagong, out talaga, wash mga out. bagong tayo na lang yan. Nakaganyan lang. Yes. Bagong tayo na lang yan. Wash out yan. Kawawa. Grabe. Hanggang doon yan, Ma'am Shell. Sa kabilaan. Nataat bang sa Wilcon, guys? Dahil sa Luantres man eh. So, i-meet na to si Cons Samsam? Samson? Samson? Okay. Oo, kasi nakaabang ata siya eh. Sa barangay siguro siya. Kaya tawagan ko di sumasagot. Barangay dito, diretso lang eh. Grabe, no? Yan nangyari sa kanila. Alam mo, sabi ko sa iyo, kuya, pag ako tumama sa loto, bibigyan ko sa iyo yung kalahati. Wow, sana all. Oo. Sige. Alam mo, mabait si kuya. Ayan na si Conce. Siguro yan. Ah, yun siguro yun. Ah, yun. Yan, si Cons. The number you have dialed is currently Silang. Hi po! Magandang hapon po. Siya si Conce. Buti may contact ako. Mawalan ng pito. Kuya. Ayun. Thank you. Conce kayo. Si Leah po yung, ako po yung tumatawag sa inyo. Si Leah po kasama ko sa work. Siya po yung nag-founder po ng ano. Oh, parang, Rachel. Agila ka ba? Akala ko agila ka. Sa kuwan sa muning Tagalog. Sila po sila galing talaga Maynila po. Tinayo nila yun dito. Picturean mo kami, eh. Pag ano ka dito ma? Ano pag picture? Dito mga tagons. Ito tama. Ah, okay. Jim. Jim. Si Para may kasunod pa yan. Konsehal Samson Bacos. Ojal Julito. Ay, Cons. Jim. Yeah, kasama ko si Janjan Life Responder. Jan. Ay, Ah, okay, Jan. Hindi po siya, Okay. pero ako po taga Maynila po. Ano, Jim? Picturean natin si Consi. Sige. O, ano? Kagawad. Kagawad. Dito tayo. Ah, saan? Para makita po niyo. Ano? Dito tayo. Ako na hawak. Dito tayo. Sige. Diyan sumama ka! Ay, asan na? Si ano, si picture daw. Dito ka. Jim, sumama ka. Ay, sama pala ako. Selfie mo lang. God first. God first. God first po tayo. Kaya ba po Ay, kayo ba? Tulungan natin, tulungan mo. Ayan ma'am. Ah, kana. Wala tayong table, Jim. Table, no? Table sana. Table po sana, sir. Wala lang mismo. Hey,
guys. Dandan. Kaya ni mo bugat na ba? Ha? Ay, ayo, ay kay mas-slide ka. Ako lang. Bugat, bugat. Huwag tayo dali guys. Hinihinit ka mas-slide ta. Okay. Ubay-ubay yung mga bata guys. Oh. Ato mga to dito. Unsa ni nga specific nga barangay cons? Barangay Lawan Tres. Lawan Tres. Okay. Ubay-ubay yung mga bata ba no? Mo gini affected nga area gid cons no? Ah, kani siya. Oh. Grabe no. Wala yung kuto dito? Napa? Wala. Dalam. Yun. Dapat meron tayong yung lamesa. Wala na Tarp. yung lamesa. Lamesa sa ano, be? Lagay natin yung tarp or ano? Diyan yung mga ano, Ah, pala. Pili na lang sila kung anong gusto nila, no? Sa barangay po ka, ate? Kuan purok leader Ah, for leader ha. Kasi name ni mo te. Maricel Lubo. Oo. Kanin diri nga area ti mo kay affected nga area guys inyo agid no. Grabe no. Totally damage gid siya. Sir kay kanang momon jud ni front gid mi sa baha. Kaluoy po no. Tanan namong mga gamit ano jud as in wala jud mi napunit ako wala gyud. Was out jud. Kaluoy po. Pero hindi lang laban lang basta Mao gyud, buhay ang correct. Ana gyud. buhay ang pamilya. Correct. Ana gyud. Amen, Wala amen. gyud, amen. Basta Laban lang te. Lord. Thank you. Laban gyud. Thank you. Sige po po. Ako pala. Sige, Guys! Excuse me. Uminom sa tama. Tayo Magdasal tayo muna ha. sige. Let us put ourselves in the holy presence of God in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord God, for all the blessings that, all the graces that we receive in spite of the calamities and all the challenges that we among na experience, Lord God. But still, we are still thankful. All the graces, even the food that will nourish our body, the clothes that we can use. And bangon lang kita no, never give up. Thank you so much, Lord God, for this wonderful day. Hope that we will be protected all throughout the day and also mga bata o mga ginikanan. Thank you so much, Lord God. There's always a purpose kung ano naitabo na siya. So thank you, in Jesus' name we pray, amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, amen. Ayun, no, mga bata guys, excited kayo.
kung naiwala, ang gato na lang na dire. Ana na lang. Pumangkot, sabi wala ganito. Ako, may mapil ko na kuha. Oh, dahil kasi wala damo abi kay tuloy ba sila lista din Oo. kaya pero anak ko pang bangko tuwan. So ano ha wala ito hatay ko para malas. Bago na lang. Oh, Hanggat kaya yung bitbitin ninyo. ayay ka. Basta bigyan nyo lang yung iba. At least ano, Marami pa naman yan eh. oh, marami to. Kahit 10, 5, pwede nyo kuhanin, ha? As long as kasya sa inyo. Kapil po tabak. Sige. Gusto mo ba? Una ko tawagan. Number 1. Si Eliza. So, dito be. Dito. Yung kuya. Dito kuya. Halika dito, yung toys. Hawakan mo daw. Baka maulit yung pagkain. Dito, Leo. Salina. Yatag. Ay, gusto mo ba to? O, sige na. Hawakan mo na. Ayan. Yan. Ay, palagi na lang. Linya lang. Tara. Okay ka. Si Angelo. Tabi ka, huwag mo plastic. Wala na ulog. Ito sa nagito balay ka. O, to, sa'yo na to. May pang baby. Ah, di na pwede ako baby. Ano? Ha? 7 months baby ka ba? O, pila na ko. Si Angelo at saka si Jeffrey. Wala. Lalaki. Dalawa lalaki, ma'am. Sunod si Kurt. Lalaki, ma'am. Tara. Nadali kong lalaki ah. Bagay pagpili mo. Yeah. Marion. Sunod si Gigi. Marion, ito sa dito daw. Yung ganyan din. Lalaki yun. Asa rin mama ni mo day? Trabaho. Unsa may kasulti ni mo day? Thank you. Thank you. Okay. Oy, alinahan. Alis sa kirit. Matabagin mo ka na. Sunod si Victoy. Tatay mo. Si Pedro, si Seth Dayan, si Mac. Sino ba yung mga tatay? O, ibigay nyo sa tatay nyo para regalo bago lang to. Pili! Kasi mga lalaki. May tatay ba yan? Sunod si Fernan. Yan yung tatay ba yan? Lalaki. Bigyan mo regalo mo. May pinili ko siya, may. Ano, babae ka? Yan, niya. Sunod si Naman mo bigyan ka rin mo ka. Ayun si Ermalin. Palihog ko dito mga bata, extra sa may naman. Ito sa tumuman na
kay mama or igsoon nimo. Ay kay mama. Ah, okay. Musta raman? Unsa may makasulti man? Thank you. Thank you sa Ginoo ug sa foundation. Bye-bye naman ko ano unsa may nakuha sa nina og pagumangkon og mga toys o pagkaon. Kaon na. Sige, you're welcome. Siguro na mo to. Repeat ka. Rose. Biniras. Emalin. Pang kanina o bata ka pang Si Eloy, asa si Eloy? Come. Nunoy ma! Nunoy! Diyan ka! Dara deh. Charlie, asa si Charlie? Gilene mo pa Jerly! Umuwi ka na, Jerly. Di na ako galit. Dinden. Masa? Dinden. Dari ako ni si Jerly kanina. Minawan yung pangan. Minawan yung pangan. Uy. Si Dinden sunod, Dinden. Dinden. Paging Dinden. Aw na ra day Dinden. Babae siya. Babae ka ba? Babae. Ba? Dahil siya mamalik siya mo na rin. Alipis sa nila. Bailin. Megs. Punta nang tika ka ng usa lang imong anak nga napil. Duha asa naman. Glisod ka, sorry. Pili na si imong anak. 1.5 milk 3, sir. Okay. Unsa may kasulti man, Megs? Kuan. Salamat kayo kay naghatag mo sa inyo. Yes. Blessing. Salamat sa Ginoo ug sa foundation. Thank you so much. Mo ni magkamunguran. Numagwangan special. Ay, okay. Di pa nga ito, sinina ko. Sige, kaon mayo. Hindi ka mga sinina. Kuha sila na. Sayang ba? Ay, wala na mag-sleep. Sige, enjoy. O sila yung kuan anak nga natagaan? Isa. Okay. Salamat kayo. Oh, wala problema. So, unsa yung makasulti man? Salamat kayo sa iyong mga hinapa. Oh, magpasalamat kas Ginoo sa foundation. Thank you so much. Kuan mo si Nina. Nina. Pila man nimong natagaan nga anak man? Usa ra ka ba or duha? Okay, bitaw. Unsa may kasulti nimo, Megs? Salamat. Oh, thank you sa Ginoo sa foundation, no? At least na yung pagkaon guys, lipay na si Inday. Huwag yung, mo ni kamanguran ni mo? Pili edad? 1. Sige, God bless. Salamat. Tanang, tinido na ninyo sa balay. Tato tanawon guys ang devastation after Tino nga bagyo guys. Katong baha, grabe kayo. Tino man to'y, no? Ang kanang pag after ano, Tino, no? Katong baha guys, after sa Tino tanaw na to, say, himtang nila guys ba? Igid lalim. At least kani sila, nibangon gini sila guys. In spite sa mga kuan, sa panghitabo. So, luoy kayo guys. Ito tanawon mo ni, dere guys. Doon lagi sila sa sapa, sa katong lawaan tres nga maghaway ba ni siya, no? Mananga. Mananga sakto. Mananga mo ni siya guys, oh. Wash out gid tanan.
So murag na pa yung balay gabarog dere. So okay. Ini day. Ayo Kokotop, thank you so much. So mo na siya guys, oh. Makita dari ang grabe yun, ang Katuntino guys, ang baha. So dari kuan hanaw lagi kayo. Dari oh. Ano siya guys, oh. Grabe. Mga tao din ni bangon jud. Ngisda mo? Kumoto rin na. Mo ni siya guys. So di gid lalim, pasalamat lang gid sa ta sa mga tao nga wala gid na unsa no, in spite of sa tino nga bagyo, baha. So mo na siya kintang. Okay. Pagbalik ko. Kami tulong madisil. Ano ka mo? One meal for one, ganda, di ba? Yayo laylay Okay. Thank you so much. Salamat, kayo ninyo ma'am. Asig di lang, kira ko. Basta Sana po sa uulitin. ma'am, salamat dito ko ninyo ma'am. Ganakan dito.